Buntis yan. Oo. Yan. Meron tayo dito dalawang inahing kambing na buntis at isang lalaki. Hanapin natin sila mamaya isa-isa. So, ayan. Ayan, sa kuturahan later. Tingnan natin. Tapos, ito yung enclosure natin. Ayan, ito yung mga nyug na may mga sakit. So, titingnan natin kung anong magagawa natin sa kanila. I-inquire natin sa DA kung anong magandang gawin sa kanila kasi sayang. Tapos, ito yung isang kambing na buntis din. Ang laki na rin ang laki niya na. Ang laki na ng tiyan. Ang laki na ng tiyan ng kambing natin. So, nasa 10 o'clock na dito. Kaya nandito na siya sa baba. I mean, nasa damuhan na. Siya, bali ang nag-asawa sa kanya, yung ano, yung may lahi ng konti na ang Danubian yata. Yun. Mamaya titingnan natin. So, ang laki na ng tiyan niya. Ayan. Hanapin natin yung mga baka. Asan yung baka ni Nikki at ni Ella? So, tapos doon, libutin natin doon mamaya. Kasi doon yung mahogany area at saka yung mga nara. Yan. Andito pala yung ating lalaking kambing. Ayun siya. Malaki siya. At parang bat na ganyan na yung kanyang balahibo. Parang mabaho, guys. Mabaho yung kambing. Ayun na siya. Oh my God. Ay, lalapit siya. Ayun. Yan ang ating lalaking kambing. Yung kanyang sungay, parang naputol niya yun eh. Ewan ko. Na-shy siya. Na-shy type. Yun. Yan siya. Yan. Ito, yan. Din yung mga nyug. Yung ditong part ng mga nyug, may mga kunti-kunti lang din siya na ano. May naninilaw. Pero papacheck na lang din natin sa DA kung bakit ganun. Okay. So, mas sukal na naman sila. Yan. Ito yung puno ng kaimito. Star apple. Yan, star apple. Tapos may mangga. So, dito kami madalas. So, pasok tayo dito sa kanilang koral. Ito yung kulungan ng pinagawa natin kulungan ng kambing. Yan. Pa, tignan mo yung mga nyog. Ha? Kita mo yung mga nyog. Ba't kaya? Tubig yan. Ha? Tubig. Bakit? Nalunod? Hindi naman yan buntis. Ano yan? Ba't naninilaw? Dilaw lang. Ganun. Eto may hanapin. Oh, hanapin natin. Hanapin natin sila. Hanapin natin yung ating mga baka. So, tara. Maglibot tayo. Napagod na ako maghanap sa kanila. Hindi ko pa sila nakikita. Pero tingnan ninyo, guys. Pag may alaga kang mga
lilinis kahit papano yung lugar. Ito kasi dati yung area na to sobrang napakasukal, pero ngayon as in halos wala kang madaanan dito, hindi ka talaga makakadaan. Pero ngayon tignan ninyo kahit papano meron tayong nadadaanan na area. So hanapin natin sila. Sabi sa akin nandun daw banda sa may ilog, kasi sa may tubig, kasi umiinom sila. So hanapin natin sila guys. Ayan. O diba? Amazing talaga. Naglinis. Naglinis siya guys. As in, mga ganyan-ganyan na lang yung natira oh. Dati kasi hindi mo talaga ito makita ng ganito at hindi ka talaga makakadaan. Hindi mo to mararating, promise. Pero simula nung pinakawalan namin dito yung mga baka, anim sila. Oh, 'di ba? Makaka-lakad-lakad ka na. So nandito tayo sa right side ng ating farm. At eto na nga po. Saan kaya sila? Hindi ko pa sila nakikita. So ayun, doon ng part na mahugan. Nakita ko na yung isa. So tara. Ayun! Ayun, nandun si Juno. Ayun. Okay. Puntahan natin siya. Magtutour tayo dito sa ating farm na marumi. Marumi pa. So dito tayo. Ito dati nilinis na to. Kaso a year ago sobrang linis niya na. Pero ngayon, hoy, bakit naman kayo magkasama? Magkasama niyo yung Juno, mga batang baka. So, ayan. Nandito sila. Oops. Oops. Hi. Dito pala sila sa may tubig. Umiinom kasi sila guys tuwing umaga. Tsaka hapon. Alam na nila kung saan yung may bandang tubig. Ito ano to? Mangga. Malaking mangga. So, eto dito, meron parang source kasi ng tubig. Narinig niyo ba? Yung tunog. Ayan yan. Dumadali sila. Ayan. Hello! Hello, hello. Ito mabait ito. Ay, hindi pala ito mabait eh. Hello. Wala akong dalang food. Wala akong dalang food. Hello. Yan yung baka ni Nikki. Yung white. Siguro mga 3 months. 3 months ka na ba? Parang mga 3 months na yata yan siya. Ito naman si Juno. Hindi ko sure pa ilang taon na si Juno eh. Juno, alis ka. Dadaan ako. Wow! Oh! Tayo dadaan. Hinarangan niya na tayo. Oops. Oops. Pero mabait niyan si Juno eh. Hindi naman siguro niya tayo sisipain. Pero siya yung ating lalaki dito sa farm na baka. Meron tayo ditong ilang inahin? Tatlong inahin. Tama ba? Oo, 3 inahin. Tapos meron tayo 2 maliit. Teka nga, hanap tayo ng daan. Ito yung baka ni Nikki. Doon yan sa bahay ng anak. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my goodness! Wait. Na-corner na nila ako, guys. Paano ko? Oh my God! Hindi pala ito nakatali. Oh my goodness! Wait. Alis tayo. Baka masipa nila tayo.
My goodness, natakot ako doon. Bigla siyang dumating. Oo nga pala, hindi pala sila nakatali. Nakaano pala yan, nakagala-gala lang. So anytime pwede silang sumulpot sa likod mo. At nakakatakot. Yun siya ang... Wait. I'm not sure kung yun yung buntis. Yung dumating kanina. Ayun, umiinom sila ng tubig, guys. Dito kasi merong may bukal dito na part. May bukal na part na tubig. Tapos, ayun, nandun yung isa. Ayun yung brown. Yun, umiinom sila, o see? Tapos yun yung isa. Basta merong isa dyan na buntis na. Tapos yung isa, yun yung isa yung inasawahan na ni Juno. Yung isang puti. Ito yata yung buntis eh. Ang laki naman siya, no? Pero, yun nga, payat sila. Kasi parang kapag pabago-bago daw yung kinakain. Sabi lang ni Mister, pag pabago-bago yung kinakain, ang tendency payat. So, since gala sila dito, kumbaga kung ano-anong damo lang yung kinakain nila. Eto parang mga 1 month pa lang to siya. Yung baka ni Ella. Tapos yung isa na yan ay buntis. Ano yan? Si Juno na yung nakaasawa sa kanya. Yun. So, ayan. May tubig kasi tayo dito. Pero ito mababaw na part yun eh. Tapos parang yung dun banda yung may malalim na part na bukal talaga. So, ayun. Nandito na sila banda. Ang dami nilang kinakain ng mga damo-damo. Talagang very helpful sila. Kasi kahit papano, nababawasan nila yung mga damo na matataas, nakakain, natitrim. Unlike before na sobrang talaga, uy, unlike before na sobrang sukal, halos di mo madaanan. Ba't naman? Hello sa'yo. Wala nga akong dalang pagkain kasi naamo siya, diba? Pero yung mga nanay niya hindi. Ayun, kinakain nila. Yun. Etong maliit, 1 month pa lang yan eh. Dapat nagdedede pa yan sa nanay. So, hindi tayo makapunta dun sa may part na bukal na tubig kasi sila ay kalat-kalat dyan. Baka bigla silang mag-appear at habulin tayo. So, doon. Hindi ko na nakakita si Juno kung nasaan. Wait. So, kaya tara na. Tara na, guys. Dahil baka bigla siyang mag-appear ulit. Baka nandun siya. Wait. Okay, tara. Lipat tayo sa mahogany area.